Hi guys, good morning. So medyo tagal-tagal na tayong hindi naka-update. So medyo na-busy lang kasi sa work. So ngayon, may bago tayong update na version 4.3. So ang meron sa update ito is yung para sa ating random MAC na fix. So wala tayong magiging problema ngayon pag mag-random MAC or mag-change or lilipat sa ibang network na kung naka-centralize kayo. So meron na tayong naka-set up doon na fix para gumana yung ating random map. As well as yung mga login issues na nag-invalid user, tapos yung hindi na makakonect. So, andito rin yung sa fix natin. Okay? At the same time, yung may update din tayo sa ating ARM, sa ating Arclem Router Manager. Meron na siya ngayong, pwede natin mag-generate ng up to 5 pages. Tapos, for example, yung 5 pages na to, sample may voucher count tayo, mag-create na rin siya ng 5 pages na automatically naka. At the same time, meron tayong nakalagay na batch ID. So, hindi na kayo mahirapan kung pang ilang batch yung natin, yung generate natin na voucher. So, yun yung sa ARM. So, ngayon pakita natin sa ating So, by the way, so ito yung bago natin, Arclem Wi-Fi version 4.3.0 ARM compatible din. So, basically, pag configure sa ARM at saka sa ating Arclem Wi-Fi or na Arclem LAN, same lang na device. Pati rin yung sa DIY natin. So, andito na lahat. Isa na lang yung ida-download ninyo. Okay? So, bago nyan. So, ito, nakasetup na to. Ang ginawa ko lang is upload ko lang yung hotspot folder. Tapos, generate natin. And then, tapos ito ma-generate is, yan na natin yung ating reset na natin yung ating Arclem device. So, hintayin naman natin siya mag-reset. So, tingnan natin yung logs. Ito, link down na siya. So, ngayon, okay na to. Then, try natin create ng ating voucher. So, forget ko muna yung forget pa natin yung piece of Wi-Fi natin. Tapos, connect tayo. So connected ko pala to. So, gawin ko muna is delete ko muna yung ating hotspot ng mga user. Saka sa active, same time sa ating mga cookies. Okay. So, ulitin natin. Forget. Tapos connect tayo ulit. So, yan. Checking. Sign in na tayo. So, ito, may found last code siya. Iti-try niya i-reconnect. Since wala na yon, so insert coin na lang tayo ulit. So, dapat generate ng code. So, yan. Working na yung piece of Wi-Fi natin. So, take note. Ito tayo sa active natin. So, meron ng active na Wi-Fi. So, ngayon, try natin siya i-randomize. Random Mac. Random Mac yung gamit ko. So, gagamitin ko yung phone Mac. So, dapat ang mangyari ito is magkakaroon siya ng issue sa sessions. So, connect natin siya ulit. So, since may makita siya na last digit, so yan, detect niya na random Mac. So, ko-connect na siya ulit. So, yun na yung fix natin. Kung papansinin nyo at the same time, yung sa ating active, nagbabago yung ating session. So, ulitin natin So, randomize Mac.
So, kung papansin niyo, click natin. Sa inyo yung active hotspot, i-reset niya lang yan. So, yun guys. So, connected na siya lagi. So, kung maglipat man siya ng ibang network or ibang Wi-Fi router, as long as nakasave or yung browser ninyo is pwede mag-save ng cookies, yung mga bago. Hindi ko na alam sa may ibang mga model. So, pwede na siya mag-work yung ating randomized Mac. So, yan. Ulitin natin. So, yan. So, pag-click natin, hintayin natin siya. Okay. So, yun lang guys, yung update natin. So, as well as yung ibang mga login, ibang mga issues, may mga solve na rin dito. So, ito available na to sa ating via OTA. Tapos, available na rin yung ating Arclem Wi-Fi na updater sa ating Google Drive. So, yun lang guys para sa ating quick update sa ating version 4.3. Ang randomized MAC address na fix. Okay guys, don't forget to like and subscribe.